chismosa. I went to the Pumaga, to the Tagatel, Arikapel, Magtimbu-timbukel, Ditael, Tutong nakadakdakkel. Ay kagat na alumabagat, nakadagdatel, akas na awa, enden mo, tutong italtalon. Ay kaya ko naingin, tay baklangin, tay babae, abumingera, tatay bakla, pasak mula mabulimita. Ngayon tay babae, abumingera, sigurado pa'y skandalosa, anang sabna, ang chismosa. I went to the Pumaga, to the Tagatel, Arikapel, Magtimbu-timbukel, Ditael, tutong nakadakdakkel. Ay kagat na alumabagang, nakadagdatel, akas laaba, endem all, tutong italtalon. Endem all, tutong italtalon. Lakay, di kayat ko. Lakay, itibiyat ko. Lakay, tiragsak ko. Isu, di kapalay ko. Agas, apang papigsa. Isu, kalasag na. Huwag tumar, aniyan na tipker na. Agpatiwarwer, nuto mirada. Napik sa mitay, alumailu. Napik sa mitay, naagkilaw iti presko. Lubumisumag, sanap sa pagpanirpir na sumigbab. Uray la, nga aga ng sab. Aglalakay, kunan tatay ken nanay. Aglalakay, kunagatay, paruba manakibiyang. Kawan, tibibiyang yun, padasin yung med, ilakay akalbo. Lakay, di kayat ko. Lakay, itibiyang ko. Lakay, tiragsak ko. Isu, di kapalay ko. Bayagra, apang papigsa. Isu, kalasag na. Huwag tumar, aniyan na tipker na. Agpatiwarwar, nuto mirada. Napik sa mitay, alumailu. Napik sa mitay, na agkilaw iti presko.
bumisungag sanap sa pagpanirpir masumikbab uray la nga ang sap aglalakay kunan tatay ken nanay aglalakay kunan apay karuba manakibyan awan di bibiyang yo kada siyumek tilakay akalbo awan di bibiyang yo kada siyumek tilakay akalbo agar aruyat nga tututot napalit sumalpot samit kinibas na kay kumot kutokot binting pagkepkel sa lapi pagwelwel anayimon ang piso tapno di maidulto apay di agasawa no damdamo da nga agkaidam rik na titunggal may sa ragaraksak dati ang patingga mabuangay ni aring tintin molding katakwala matanong dati pangko nga agoy-goy iyeng da agar aruyot nga ang tututot napalit ang sumalpot samit kinimas na kay kumot kutukot hindi nga pagdepel sa labi ang pagwelwel anayimon ang piso tapno di maindulto kasano tadamdamo nga akin na ti agasawa awan iti masayang oras minuto sige man sulata oray termin agitang wenno panpanog masagrata oray agkutkutatap agkutkagibaw sige lata agar aruyot nga tututot napalit ang sumalpot somit kinimas na kay kumot tutukot hindi nga pagtempel sa lapi at pagwelwel anayimon ang piso tapno di maindulto agar aruyot nga ang tututot napalit ang sumalpot samit kimas na
Kay tarupam dipig analapan day tasakam sakang alupian day taimag nawara diwan tasubsub mo at titog abaliktad ragaraksak ko di agresak no talang amiti mabuibuyan dadangket man tangipet mo nalawa man tangiwat mo kenoray pay nabangsit day tasang aw mo kinamanaw man natiltil mo kinurat man tapatong mo sikat ng liw-liwa ragsak na katibiyag ko sikat ng liw-liwa ragsak na katibiyag ko nilakay mo ket nakainom manan taday panagdanag diwer-diwer ang tuki-tuki agwala-walagas ag sarsari bagteng kumarkari nga ako kapukaw nilakay mo iporno mabartan tasumana no isuntay makasangpa ipakat na pay imadi agalad na apa-apain na amin nakaruba na minsan nga altaw simangpot na barta unang lano po sa ang kalkalong ni Jay Kusina dumanayutom naawan ti si Dana awan met kamin intriga na asweldo na ay nilakay mo amang Marta nakasangsangar di payot na tuwisot pagbaga ang piso na pa'y di makapungtot sumipat yung tumibab isot paglaingan na nilakay mo ket nakainom manan taday panagdanag diwer-diwer ang tuki-tuki agwala-walagas ag sangsari bagteng kumarkari nga ako kapukaw nilakay mo iporno mabarta tasumana no isuntay makasangpot ipakat na pay imadi agalad na apa-apa